Kadugay po ni Bihana, isuko og pan. Sus, buk na nga ng kape na ko. Kaya, yung figure, saan ang Bihana, Ako ang makinugos. Dagko ang makinugos ko, maikot ako yung kapatid. May lagi kumapit diri ron. Mataaga na makitaw. Uyog na bang inahan ra ba? May lagi tumuanhi diri ron. Oh, lagi ka? Ano gaganagan mo ka? Ano gaganagan mo ka? Gaganagan ko lang, nakita na ko itong kinugos na to lang. Anak, bilay bang kadalagan. Uy, mo lang kinugos. Mo lang kinugos. Ano problema maka? Kinugos kina ko, bisiwan ni liwatay kahatag. Bisiwan ni diri ba? Padong ra ba ito ni highway? Ay, problema anak eh. Gidungog ba sa taklaw sa gaganiwan? Gano'n kaya stress ano yung 2020 nga. Kuwato, iga. Ay, si problema anak eh. Gidungog ba kasi sa taklaw sa nas pag yun nga kuwan, wala na kahatak eh. Na, puro yun sa taklaw ay kay. Nga, kita. Gidungog pa sa krisis. Nga, buwan dito diri, isang ito ihatag. Ha? Huwag mo tayo kwarta po. Sa mga problema man na mo, hindi mo ka si problema. Ano nga bilagadagan man ka? Abi pa lang nga, tihikan ako. Bilagadagan ka. Hindi man ko, kinipost mo ko sa Facebook. Ay, maupo di. Eh, ikaw di hinungdan eh. Nimpost ka sa Facebook. Pero huwag mo ako kaingon nga, karong adlaw mo anhi. Usap nung ka nung sula ni mo. Ay, nasi pus-pus ka. Wala ba kadaghan? Di mo nga kinugos mo. Ano si balay. Kasi manutok to ron rin, usap ikuan ato ron. Problema na dyan ano yung mga kinugos. Kikidaghan kikugos. Usap po nung ka Kaya nung. hindi mo ka kakabalik, hindi mo na naman pwede mabalibaran. Kung mo ka manimanimin, makagaba man na. Usap po nung ka nung. Ninaloktok. Ninaloktok. Wala mo sila itaro ang kit. Usap po nung ka Sirakan ako ang gate. Oy, ambot ganun nakasura sila. Uy, magabi mo rin! Ay, kumusta ka nagka rin? Magabi! Wala ko ka sa mga kinugos. Ay, kinugos. Ako, nas ko makinugos. Oy! Wala na, kinugos sa lasong kinugos. Mari, nakita na ko na post, Mari, nga. Pwede na makani ang mga... Oh, pwede ito. Kadako na sa makinugos. Oy! Kadako na sa makinugos. Yan, hindi ka ate, kadako na sa makinugos. Ay, Kinugos ni mo. kadako, draga na makinugos. Ato! Grabe ko sakit ka mamugos. Dako na dyan. Ako kasama na. Kinugos. Sa dalaga na makinugos. Ay! Mari, nakapailas, Mari. Grabe ni mo kinugos. Uy, Mari! Kinugos! Mari! Kaya ka naman kugos ang inahan. Pugoson lang na to ni Kapil kay kasi magpost sa Facebook ko tagahe. Ay Mare. Ya pasensya na kay Maria, maro ito kumahatag nga kuan. Uy, Mare, Kay paggamay nila Mare, ako man ang silang gipang pugos. So karon kay mga dagko naman po. Mauro ito yung mahatag, Mari. Oh, pugos lang dyan. Ay, saan ka? Ikugos mo sa kinugos? Mauro na. Sige, Niyari na din yung kuano, yung Ngayon kumano. na siya, pre, nga pwede na mo anliha mga kinugos niya. Karong nagugos na siya balik. Ipost ko sa Facebook. Ingong ko nga. Ikaw mga kinugos ko kanina ko sa balay pero ako pa yung karong adlaw, karong biyaw na. Pero pwede naman, Mari. Mau mo na ikuan. Ay, mga puro pa siya, gigugos yung usap. Usap mo ka. Ano, pwede na to. Pati pa niyo mga manina. Eh, sige, pangugos mga bata, oh. Pwede dito mo. Ito kay pandemic ron. Kaulang ba niyo? Ito bugos, okay na to. Lalakot na yung kaluin pa na nila, eh. Nga. Sukati, pang manina, sukutugab kagwan. Ay, Pare, kuya nga siya, Mari, nakita ka sa, nakita ko na ko masayo, eh. Oo, pre, tinapay. Ulo mo sa kwan. Ano, kaya na puno mo lato, kapuno ka ganda-ganda gatam. Ay, naman pagkula na kay kining manina yun, tihik yung kayo ni Kindawa. Ang dami ng kwarta niya. Mari, Sige, salamat. ano kuwan ko kanina ko dala. Dami silpo diri kanina. Salamat. No, ano eh? Ay, sa kwali. Pre, iurot na lang na, pre. Iwan na Mari niya. Uy, salamat, Ay, ano yung pamanabili niya yung manina yung tihik. Ay, ano mo nung dahil? Salamat. Saan noon ka? Pre, salamat kayo. Ako na yung siryahon. Kaya tayo ko na ko na, pre. Okay. Dako na kayo tabang, pre. Okay. Oh, nagpagkakasya. Eh, sige, katangokos ko. Sige, katangokos ko. Sige, katangokos. Ay, tayo pa na. Iwan mo naman kinukos. Umawa, matali mo kayo ikaw. Wala kang kwarta tumatag. Ginampi yung tikinilibo. Sige, mukha manina. Ikaw tanaw, abot sa Pasko, tihik ka na ko. Malaparuan ka sa taklaw, anak. Sa taklaw, malaparuan ka. Kaya kutuka ka kugos. Kutuka ka manina. Ay, harap ni Santa Claus. Stress pa yun. Dali, malaparuan ka sa taklaw. Sige, Kita ka ba ni Santa Claus? Gaano, no? Sige, sige, sige. Tapos mo to. Tita ba?